Guys, punta tayo ngayon sa Mapita. 1, 2, 3, let's go!
mo. Ito yung mahirap na daan dito papuntang Mapita guys. Pinakamahirap dito na isa.
So guys, nandito na tayo sa bahay ng lolo ko, si kay Lolo Doming dito sa May Mapita. Dito muna kami manananghalian. Ama ko si Lex. So guys, nandito na kami dito sa Mapita. Gigigil kami. So ito guys, ililibot ko kayo dito sa bahay ng lolo ko dito sa Mapita. Papakita ko yung mga pananim niya. Kubong yan guys, diyan kami kumain kanina. Napakaganda. Ayun, si Bibi at saka si Ante. Hello po. Guys, yung kubo na isa pa, yung pinakaunang kubo dito na ginawa ni lolo, ano, may tinatawag na kalaw daw yan. Ibon yan, ibon dito sa bundok. Tutong ibon yung ulo niya, pero yung katawan ginawahan na lang para may display siya sa taas. So ito guys, papasok tayo sa loob ng may kubo. Tingnan nyo na lang yung bubida niya sa taas. Sobrang ganda oh. Kitang kita nyo talaga na ano, pinaghirapan yung paggawa. Dito nyo lang yan makikita ang kubo. Dito sa lolo ko dito sa Mapita. Lalabas ulit tayo. Ayun oh, kasama ko. Shoutout sa'yo, tropa Lex. Salamat sa pagsama sa akin dito sa Mapita. Guys, so yung orchids nila, iba't ibang orchids, madami din dito. Hindi makikita sa baba. Ito yung kubo nila oh. Pangalawang kubo yan guys. Wala pa akong anak, mayroon na yung kubong yan. Hanggang ngayon oh, ang ganda pa. Guys, itong kubo may design din to. Iba din yung design niya. Kita nyo oh. Ha? Dito lang yan, only in Mapita. Ito naman yung bahay nila lolo ko. Puros kahoy yan guys, 5 kwarto yan sa loob. Ito siya oh, si Lolo Doming. Kaso nakatalikod eh.
natin yung sinasabi ni lolo ko na ano, mga bato. Yung mga to, iba yung design. Kala ko simento nung nakita ko. Purong bato pala yan. Ano? Natural na mga bato. Grabing bato. Bato yan, men. Bato. So ito na guys, tapos na yung pagbablog ko dito sa bahay nila Lolo Domeng. So ngayon guys, punta tayo doon sa simbahan. Si Alex mo may take out. Kamote. Kamote. So mga ka-idol, malapit na tayo sa may simbahan. Shoutout pala kay San Eric. Sinamahan kami dito sa may simbahan para makapasok kami. Bawal kasi pumasok eh. Nandito na tayo sa simbahan guys. Pasok tayo.
dito sa taas ng simbahan dito sa Mapita. Sa rooftop kami ng simbahan. Napakaganda oh. Sobrang lamig, lakas ng hangin. Parang ayaw ko na umuwi, gusto ko na rito. Pagbaba, mainit na naman. Bababa na kami. Uuwian na. Uuwian na sa baba. Baba na tayo. Init. Yan. So ito guys, huminto muna tayo. Magmimirinda daw muna bago bumaba. Okay. Lipat tayo guys, walang tao sa kabilang store. Alex oh. Nagdakol balay mong classmate.
guys, yung kasama ko, mali yung ginaanan niya. Malaking bato.
Touchdown! Dito na tayo ngayon sa bahay. Nakauwi na tayo ng maayos. Umuwi na rin yung kasama ko si Alex. Si Lex. So hanggang dito na lang mga ka-idol. Pa-subscribe na lang sa aking channel. Peace out!